Sa panahong ating kinakaharap bilang isang Pilipino, importanteng tayo ay dapat nagkakaisa at nagtutulungan labanan ang pandemya para mapabuti ang buhay at maiwasan ang trahedya sa kapwa mong Pilipino. Importanteng tayo ay makapaglakbay ng payapa at makatipid sa anumang gastusin. Isang magandang balita mula sa Honda nang kanilang nirelease ang bagong-bagong 2021 Honda Dio. Equipped with a 4-stroke 109cc air-cooled single overhead cam engine, has a maximum power of 5.89 kilowatts at 7,500 RPM and a maximum torque of 8.91 Newton meters or Nm at 5,000 RPM naman. Electric via an ignition button or kaya naman ay sipain mo mismo ang motor para bumukas ang makina. Hindi, joke lang po. May kickstarter siya just in case mahina ang iyong battery. Transmission is automatic using V-belt pero mag-iingat lang po sa sobrang lakas ng sipa ng makina. Mamaya po makikita nyo ang ibig kong sabihin. Puntahan naman natin ang suspension. Bottom link ang meron sa harap at monoshock naman sa likod. Nothing really fancy there. Brakes, syempre pag malakas ang makina, kailangan mo ang malakas na preno. Mechanical drum brakes ang ilagay sa harap at likod, sabi ni Honda. Tire size sa harap, 90/100 by 10 inches at 90/100 by 10 inches naman sa likod. O diba parehas lang? Tubeless nga pala ito para cool. Wheels are steel rims para kung wala ka ng pera, pwede mo na lang ipakilo. Diba, Stig? Curb weight is 104 kilograms. Isa sa pinakamagaan na scooter na nasakyan ko. Pwede mo ihagis parang papel o ibulsa para matipid ka sa parking fees. Seat height. Yan. Yan ang kalaban ni DMRPH dahil tayo ay unano kung tawagin ng iba. 765mm at ang isang tulad ko na 5'5" ang height ay slightly nakatiptoe. Ground clearance ay 158mm at ang kanyang fuel system ay carburetor type. Bakit? Well, walang basagan ng trip, sabi rin ni Honda. Fuel tank capacity is 5.3 liters. Matipid at kayang-kaya ang 50 pesos mong budget. Engine oil capacity ay mas matipid dahil 0.8 liters lang ang pwede mong ilagay. Lagi ka tuloy may tira kada change oil mo na hindi mo alam saan mo itatambak yung lalagyan. Fuel consumption is 58.3 kilometers per liter na kahit saan mong katalog tignan ay may nakasulat na constant speed. Ano ba itong constant speed? 40 kilometers per hour lang po dapat ang takbo mo para maabot mo ito. Mag-bike ka na lang kaya para mas matipid pa sa gas. Parehas lang din ang speed nyo. Puntahan natin ang preno. Combi brake system equipped para mas safe and effective ang pagpigil mo sa sobrang lakas na scooter na ito. Features wide dual seats para mas komportable ang upo ni OBR. O kung single ka, sorry ka na lang. Pero at least masarap ang pwesto mo. Front hook and retractable rear hook para kung utusan ka ni nanay bumili ng suka at bigas may sabitan ka. Wide step floor para kasyang-kasya ang paa mo at kung magdadala ka ng pasalubong kung hindi ka man nagpaalam matapos mo mag-ride. Spacious under seat storage box boasting 14.4 liters of storage space kahit hindi ko alam kung paano sukatin yun. LED headlight and position lights para sa mas maliwanag na gabi lalo na kung nagmamadali kang umuwi kay misis. Informative meter panel para mas malupit kahit walang orasan, walang RPM at hindi digital ang dashboard. Key shutter para iwas nakaw at iwas hatak at mas mabilis buksan ang U-box kung tamad kang mag-ikot ng susi. 10-inch steel rims sa harap at likod para sa smooth at stable na ride. O diba? At least pantay yung laki ng harap at likod. Cute diba? Anyway, tara samahan nyo ako alamin kung ano ang tingin ko sa 2021 Honda Dio na to. Excited na ako. Ayun! Hello! What's up? Habang binabaybay natin ang Rizal Avenue na wala tayong gasolina, I bring you this brand new Honda Mother Effin Dio. Woo! Bagong-bago po ito, no? Only, oy, mamamatayan na ako ng makina. Hindi pa, kaya pa yan. Hoy, ikaw muna mamamatay. Pero parang ang hina ng kanyang makina. Parang mababa yung idling. So, as you can see here, it's about 45 kilometers since we got this brand new. And I just want to welcome
you guys to Diary of a Motorcycle Rider Philippines. Habang may mga blue boys dito, MTPB, no, sa kanto ng San Lazaro. And ito po yung San Lazaro Hospital. And yeah, this is DMRPH Motovlog and I bring you this brand new Honda Dio. Siyempre, magpapagasolina muna tayo dahil punyemas, baka bigla tayong magtulak, no? Hindi ho yun motovlogging, yun po ay walking vlog. Labo. Anyways, so nandito ngayon tayo sa may San Lazaro, no? San Lazaro Street. Oops, hindi natin pwedeng unahan yan dahil ambulance yan. Go ahead, sir. Ayan, ayan. O, inipit ako ng ambulance, no? Inipit ako. Grabe, no? Taas ng upuan nito at 765mm. Goodness. Medyo hindi siya pampunggok na katulad ko. Pero, yeah, for all of you guys who's been asking me a lot of questions regarding 5'7 ako, pwede ba sa akin to? 5'9 ako or 6-footer ako, pwede ba sa akin tong motor na to? Ito po ang po pwede sa inyo, no? And yes, it is not that expensive, no? Isa to sa pinakamurang motor na nasakyan ko. Pero bago po ang lahat, magpapagasolina muna tayo dito kay ating maganda. Hi, ate. Okay, 200 lang yata to, ma'am. Yes, 200 pesos. Wala nga pala tong side stand. So ayan, habang ginagasolinahan ni ating maganda, maghihintay tayo. Magpapagasolina tayo ng 200 pesos dito sa Sea Oil. Kailangan ko hinaan dahil nakakahiya kay ate habang ako yung kumukuha ng video. 91 na octane lang yung ating nilagay. So that's the regular here. Sana magkasya. So ipapakita ko na sa inyo yung bagong Honda Dio. This is the bright orange. Kasya? Yun, sakli. Ate, thank you. Yes, please. Thank you. Yon, medyo mataas talaga. So napansin nyo kanina wala siyang side stand. That's what's lacking in this motorcycle. And it's carb type. Yes. Bigay ko na muna sa inyo yung specs while we are waiting for the receipt. So this is the bright orange color right here. And syempre, meron siya ditong high beam, low beam. And syempre, yung kanyang turn signals. Yeah. Switch. Thank you. Maraming salamat. Ayun. So let's get back to it. Banatan natin. Ang bilis. Grabe, walang torque. I'm sorry, Honda, pero wala, no? I was expecting a bit more. Pero wala. Oh, wala talaga. Anyways. Okay naman, it's fun to drive. I hope the power is there. Pero wala lang torque. Yeah, wala talaga siyang torque. So mapapansin nyo yung katawan ko, hindi ako parang pinupush ng motor. I must say, it's beginner friendly. Yes, beginner friendly. Yeah. And this motorcycle is sick, no? Pero mas sicker yung fish balls doon. Parang ang sarap nun. Sayang, hindi tayo makakain ng fish balls dahil COVID ngayon, takot si DMRPH, no? But before, sarap-sarap yan! Grabe, adik na adik ako dyan sa fish balla na yan, fish ballin. Uy, PCX, so yo! Kakarirahin kita. Kala mo malakas din torque. Wala talaga. So yun, habang nag-hope tayo na may torque tong Honda Dio, wala po. So it's lady friendly and beginner friendly. Pero yun nga lang, bagay itong Honda Dio na ito sa mga medyo may katangkaran na mga riders. Like me, I'm 5'5" and nakatiptoe ako kapag nakatigil, no? Mamaya ipapakita ko yan sa inyo. Pero masarap naman yung kanyang suspension. As always, Honda's been like that. One more thing na medyo napansin ko dito sa motor na to, masarap pa rin siya imaneho even though, well, hindi po siya disc brake. It's a drum brake, no? Mechanical drum brake ang harap at likod. And the wheel size of this one is just 10 inches. Yung lapad ng gulong is just 10 inches. Hindi pala lapad, no? Yung laki, no? Yung lapad pala is the rim width, no? Pero 90/100 po yung tire size nito, no? Syempre kailangan muna tayong lumingon dahil baka tayo ay masabitan. Yon, baka natin ulit, wala talagang torque. So yeah, it's newbie friendly, hindi siya nakakatakot i-drive, not too much power with just 109cc. Okay naman yung kanyang takbo. It will get you from point A to point B or wherever you want to go, wherever you want to start, wherever you want to come from. Ayan, 5'5" ang height ko and medyo tiptoe tayo both feet. Nakita nyo kanina, wala po siyang side stand. So, center stand lang ang meron sa kanya. And the panel is really basic. Everything you want to know is here. The gas. Syempre, kung high beam or low beam over there. Yung RPM is nowhere to be found. Goodness. This is the speedometer right here. And right now, we are running at 40 kilometers. And up here, it says economy mode. Sinasabi nila, tumatagal
tumataginting na 58.3 kilometers per liter if constant speed, no? Holy mother if. What does that mean? Alam nga namang pag piga ako pa lang yan, if constant speed na ako, no? Tumakbo lang ako ng 5 the whole time, 58.3. Tumakbo lang ako ng 5 kilometers, constant speed ko na yan, no? Syempre, hindi naman natin na talagang maaabot yung 58.3 kilometers per liter na yan. Pero what Honda is saying there is that it is fuel economic. Yes, this motorcycle is pretty basic and it's carb type. Yes, ibig sabihin niyan, hindi siya fuel injected. Matipid siya and yun nga lang, sa pagdating ng umaga, may choke dito. Kailangan papainitin mo talaga siya, no? Dahil hindi siya katulad ng mga automatic choke natin ng mga motorcycle. But masarap siyang gamitin, ano? The power is there, yes, pero wala lang too much torque. So yan, bibirahin natin ulit. Wala talagang torque. Nakikita nyo, stable pa rin yung katawan ko. Ewan ko lang sa aking camera dahil medyo malubak dito. Whoa, damn, muntikan bumigay yung gulong ko. Ewan ko bakit, malamig pa yung ating gulong. The suspension is fair enough, and the most important factor for this awesome scooter is the price. Yan ang pinakamalupit dito sa motorsiklo na to, no? Yung presyo, dahil tumataginting na 49,900 pesos lang po itong motor na to. Again, this is the bright orange. Meron din silang candy, jazzy blue, and yung sporty red. Yes, I think it's fair to say na this is a pretty decent motorcycle or pretty decent scooter, lalo na kung medyo budget conscious ka and hindi ganun kalaki yung gustong ilabas na pera para sa isang scooter, and lalong lalo na kung ikaw ay medyo may height, no? Medyo matangkad. So again, I am 5'5" and medyo talagang tiptoe tayo, no? Oh yeah, it can fit my size 9 feet and big enough space over there, as you can see, to fit a gym bag. Yeah, merong hook dito. Yes, astig, no? It's really nice. The horn is here. Let's hear it. Wala. Oh, this is the start. Ito pala yung button. What the fuck? Anyways, the side mirror is fair enough. Not too big, not too small. And it's combination brake. Yes, so pag pumreno ako sa kanan, yung harap, pati yung likod ay sabay na pumapalo. Medyo mataas talaga siya. And hirap tayo dahil tayo ay punggok. So, for all of you guys who's been asking me na pwede ba sa akin to dahil matangkad ako, or pwede ba sa akin to dahil maliit ako? Well, kung maliit ka and you're smaller than me, though it's light, it's pretty light. Oh, sarap. Uy, hindi ko masyado naramdaman yun, pero malalim yung lubak na yun. Pero yan, nakikita nyo naman ngayon, 60, and wow, very responsive yung manibela. Sarap, oh, very responsive yung manibela. Sarap, right now I'm running at 65, I think, going 70. It can handle that speed. Yes. Whoa. And I can feel the combi brake really working right there. Oh shit. Yan, matutesting natin yung suspension. Okay, suspension. Whoa. Sarap. Okay naman. Ang hindi ko lang gusto dito sa Honda Dio na to, wala siya masyadong torque, pero kaya ka niya hilahin, no? Kaya ka niya dalhin sa speed, pero yung torque wala masyado doon. And yung combi brake niya medyo mahina dahil nga po drum brake. I would pretty much appreciate this if disc brake yung harap. Pwede na siguro ganun. Pero combi brake is a really nice touch by Honda. Kahit papano, napapatigil na mas maaga yung motor. Yeah, wala talaga siyang torque. So I think hindi matatakot yung beginner dito or yung babaeng rider. Not unless you want a pretty fast and pretty torquey ride, then go for the Click 150 or Click 125. Another problem with this, not a problem, but kulang sa kanya, no, is the side stand. Diyos ko naman, bakit hindi nilagyan ng side stand? Alam ko magaan lang yung motor, kayang-kaya natin itaas, pero it should come in standard naman, no? Diyos Maria. A few inches later. Yeah, actually motorcycle lane din tong kanan kaya tayo nagpupunta dito. Pero syempre, wala namang motorcycle lane sa Pilipinas. Bike lane meron. Bike lane. Pero yung motorcycle lane, wala silang pakialam sa atin, dahil wala naman daw tayong silbi sa mundo. Tayo ay kulangot lang sa pader, no? Anyways, sama naman natin, no? Pero yes, tayo ay isang motorcycle rider, proud
motorcycle rider. Hindi po racer, rider, dahil araw-araw po natin gamit ang motor. I guess I'm gonna end my video here dahil medyo talagang naipit na tayo sa traffic dito sa may Quiapo. This is what makes motorcycling really efficient, no? Dahil nakakasingit ka kahit na ang gulo-gulo nila sa pila, di ba? May mga nakalabas, may mga nakapasok, para tayong ahas na pa zigzag sa daan. Yan po talaga no? Nagmotor pa tayo kung di din tayo sisingit, di ba? Di magkotse na lang din tayo, dagdagan na lang natin yung traffic nila lahat, di ba? Pero kaya nga tayo nagmotor para makaiwas sa ganyang situation, no? Diyos ko. Bike lane sa pinakakanan, truck sa pinakakaliwa. Punyeta, saan tayo pupwesto? Takot ako sa truck. Potek. Wow! Shit! Ayoko dyan. Ayoko talaga. Ay! Nako, another truck. Come on! Nakakatakot talaga, no? Wow! Ayan, di ba? Ang bilis lang, no? Nasa 40 na tayo ngayon. At wala tayo sa motorcycle lane. Dahil puro kotse, no? Nakikita nyo naman sa kanan. Yeah, 109cc. Pero kayang-kaya itong Honda Dio. Thank you guys again for watching. And thank you for supporting DMRPH Motovlog. Sorry, medyo natagalan na ating video dahil sobrang daming nangyari sa atin. So many COVID scares. May bukol tayo sa kamay up until now. And hirap tayong magmotor, kaya tayo yung nagkokotse. Alam ka na mga magmotovlog tayo ng nakakotse. But yeah, thank you guys, because I'm back in a way, yes. And thank you for supporting my channel, my diary, the diary of a motorcycle rider, Philippines. Don't forget to subscribe and notify yourselves. And don't forget to like my Facebook page, facebook.com/DMRPH. Follow my Instagram account, instagram.com/DMRPH. Yes. So yun lamang po. Bye-bye.